Ay, mapanin ka malagtamayon. Apang ko ito dahiti. Lugan dagiti kwata. Sa palit arami dun dano ka sa tingarabi. Tagnan sa pagluganan si kita libre gasolina. Fung-fung tawag kita. Fung-fung. Nag-wish ni Marites number 2 kakapsat ko kano ti wali saga duno kay. Mapantay ipan. Siguro kasapulan ng takwa. Awan ti pagluganan na. Pagluganan ng tuno rabi Oh, siguro basit na dyan na pudpud na dyan pagluganan na so ngay kantay ti barbarota mas na-powerful na ito nga unada. Barbaro at dog. Oh, mas na-powerful na ito. Namin nabigat. Ang ngayon matan panahon nagiti kanto no bigat. Saka nag-wish pa gayam ti paglakwan ka no ti ice candy. Oh, mapantay i-deliver ka niya no. Nag-scroll di Marites number 2 kanyang sika amin nga hilingan na kaitad ka. Tayo deliver anta makalako isurat ice candy na dautangin tayo. Syempre kailangan tayo ti makinapang. Alagar guys so dala magin hinawag niya. Hindi joke lang. Lab na labnak ni Marites number 2 ran ti bak niya nakamutay. Let's go sagon tayo man ag-deliverin nga ko na ako. Marites! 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 Paridapan na kayo ni Marites! Marites! Yang ko po! Lek, tigligos kami Marites number 2 tayo. Ngayon na mo, tagdigos si kayo. Ang tagdigos ka. Sakayan pa lang ata na. Sakayan pa lang, dahil lang ma. Tumayag na ko. La, sige. Nakabaybayag ka dita, takawak, naginilukban mo. Nawan to tinabatin, burasak ang mami nun. Dani Marites ng guayat, nakabaybayag ka mo tunay Marites. Special nga malang mat. Ay tinday, hiling mga paglakpan di ice candy. Yellow pa dito kapag natabadong na apek suksuk ka garod. Pagkansyon ng pailang. Dahil pagsakayan ko ng bigat. Ng biyernes. Which? Try mo mga tagsakay nung Naitan. Naman minsan to dahil ikuan. Dapat ito to kanyang. Agkanta ka palang kanutikwa. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Papalan niya. Agkanta ka natin we wish you a Merry Christmas. Ada yung may Pasko. Mabayin pa ni Marites nga ipakita dayta. Ay ta rupa na kat samantala nag-chismis ka kwa awan ti babain na. Nya kindan ngono kastoy nga kakat minagbabain. Ito pag sakayam to no Biyernes. Taba ka ag-transform kan to no Biyernes. Kasi ka kadayta tadje pagluganan to no Biyernes ka hiling mo. Di ba tano mas powerful dapat barbaro. Nya. Salamat sa lahat.